Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng lohika, mahika at walang mga konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Noong nakarang taon lang ay nag-trending ang nasabing trending na saging. Ito ay isang saging na nakadikit lang sa dingding sa pamamagitan ng duct tape. Ito ay isang iconic work of art ng Italian artist na si Mauricio Cattelan, pinamagatan na comedian. Ang obrang ito ni Cattelan ay naging isa sa art world's biggest viral moments. Wala nang praktisan dila. Oo nga. Dahil maibenta ito sa halagang $120,000 o 6.6 million pesos. Subalit, ang saging na ito noong dinisplay sa Museum of Art sa Seoul, South Korea, kinain ng estudyante ang nasabing saging dahil nagutom ang nasabing estudyante. Malaunggoy na tinira ng estudyante ang saging na artwork. Ngayon naman, naging viral na ulit ito dahil binibenta na naman daw ito sa halagang $1.5 million o tinatayang 87 million pesos. Ikaw, kabisyo, bibili ka ba ng saging na ito? Yan ang ating Siko. Sino? Ako. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, moy, bisik. Morning call! Morning, Tits! Kabisyo, feel good morning! Adlang Martes na karoon, November 5, 2024, may buta ganito na maya pabakpuk ikaw yung marinaga sa inyo ka, boss. Ay, magnabigat ka na kayo. Woo! Apo! Sa oras na 7:30 ay kasama niya ang pambansang angkol. Masarap ang saging niya, Angkol Dagol! Kasama dahil lang kung bakit ka nanonood ng radyo ang inyong pambansang tita, mahilig din kumain ng saging. Sa True Basic! Tita Tanya Chinita! Daghang salamat. Good morning, Mang Kanor. Sira na siguro tipid nito dahil sa kanya. Uy! Ay, shoutout lang sa aking papa dyan. Papa Joseph Papa at kay Mama Joseph. Beledel. Naalala ko si Papa nag-work dati sa retired na sa Tadeco. So, banana plantation. Oo. So, mahal yung saging na yan, lalo na pag na-export mo na sa tulad ng bansang China or bansang Japan. Pero grabe naman tong saging na to. Kasi yun, box ng saging yun. Kasi nga para sa mga, lalo na mga Hapon, healthy yung saging na yun kasi rich in fiber. Pero itong saging na to, Tits, 1.5 million pesos dahil gawa siya ng isang artist na si Mauricio Cattelan. Bibilhin mo ba ito? Kung mayaman ako at nagko-collection ako, yan ang hobby ko. Oh. Go. Pero kung ngayon, 1.5 million. US dollars. Ay, 87 US million pesos Hindi yan. yan, kasi wala naman akong hindi pa ako ganyang kayaman eh. Para So, bilhin ko yan ng excess money ko. So magdedepende din talaga sa Bang tao, saging no? kakainin ko. Ay. Yung saging ng merong 1.5 million. Basic! Yun yung magbibigay sa'yo ng 1.5. Oo, yung kakainin Basta kainin mo yung saging niya, Apo! ikaw yung bibigyan. Basic! Andali, magkano bang pira ko, ha? Pakainin ko to ng saging. Sige,
Kainin mo yung saging ni Yung sa'yo Kajot. kikiam eh, ah? Saging ni Kajot. Okay, dito lang na nakikita, Tits, na ang halaga ng isang bagay, pag naitapat or kumbaga, nagawa ng isang artist, tulad ng sikat na si Mauricio Cattelan, ay talaga Value. nagbabago yung value. Yes, totoo yan. Diba? Oo, parang sa mga babaero din yan. O bakit? O, pag maganda, model, Oo. mataas yung ginagastusan nyo kasi alam nyo yung value. Oo, ganun Pero ba pag yun? alam nyo marupok yung babae, wala kayong gastos kasi alam nyo marupok eh. Isang I love you lang eh. Basic. Tutuwad na eh. Basic. O, di ba? O siya na, sigbin? So yung value talaga magdedepende. Tulad na lang yan, murang saging. Pag si Mang Kanor ang may hawak, para lang siyang unggoy na may hawak na saging. Totoo. Grabe kayo sa akin, ha? Pero itong galing kay Mauricio Cattelan na dinikit lang ng duct tape yung saging, artwork na agad. Halaga na ng 1.5 million US dollars. Depende talaga sa nagmamay-ari. Yan, 'di ba? So yung value mo, lalo na pag pinakainga-ingatan mo 'yan, lalo na yung reputation ika nga. 'Di ba? Tulad na saging na ito, mabubulok naman 'yan pero dahil nga artwork siya ng isang sikat na Italian artist, naging mahal siya. Totoo. Pero kung ikaw lang kakain niya, ordinaryong saging lang 'yan. Magkano lang ba isang saging? 15 pesos. Tama. Isang piling, 160. Wow. Ay, sabi ko na nga eh. Pero pag ako may hawak na saging na yan, magiging mahal yan. Mayaman ako eh. Tama. Basic. Basic. Sinusunod na lang ako dito. Parang parot na to. Di ba parot? Yung Daming koto niyan. Nangunggoy? Painter. Ano, pintor? Pintor. Kala ko yung estudyante. Yun yung kumain ng saging yung kumain ng saging. Yung estudyante, Yung unggoy. mabuhok. Yung unggoy? Yung estudyante, Uy, kaya pala napagupit. yung estudyante. Yung unggoy? Ay, nako. Bagay yan ilagay sa Manila Zoo. Yung unggoy? Yung Yung estudyante. Hindi na field trip lang. Yung estudyante, Yung unggoy, nag-field trip. hindi nga pinapasok ng sa school kasi walang ID. Yung estudyante, Yung unggoy. kawawa. Yung estudyante. Yung unggoy, Galing daw tayo dyan. sa unggoy. Sa estudyante. Kaya naman yung iba, nagtapos. Yung iba, nagbulakbol. Yung estudyante. Yung unggoy, kamukha ko. Estudyante. Oo. Walang brief. Yung unggoy, Estudyante. Pinatawag yung nanay. yung estudyante. Naunggoy. Please bring your parent on Monday. Pirit na estudyante. Ha? Pirit na estudyante. Parent ng unggoy. Da. Kasi pasaway. Yung estudyante. Yung unggoy. Bakit? May niligawan na teacher. Yung estudyante. Yung unggoy. Ay, kaya pala. Gagraduate na siya. Yung estudyante. Yung unggoy. Congrats. Sa estudyante. Sa unggoy. Bachelor of Arts major in. In. Major in, ano? Major in. Education? Ayan ang kurso ng estudyante. Ang unggoy. Diba? Nagkumpas siya sa flag ceremony. Yung estudyante? Umakyat sa flagpole. Yung estudyante. Yung unggoy. Kamukha ng guard ng school. Basic. I've been feeling lonely. Memories of 2019. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!